Presyo naman po ng isda, idol, sa lungsod tumaas ng nasa 30 hanggang 50 pesos. Para sa detalye kasama natin, Idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Nararanasan na ngayon ang unti-unting pagtaas sa presyo ng ilang isda sa pampublikong pamilihan sa Dagupan City. Tumaas ng hanggang 30 pesos ang kada kilo ng ilang mga isda tulad ng uriles, pingka, sapsap at lapu-lapu. Ang alimasag, alimango, hipon, pusit at sugpo umakyat din sa 50 pesos ang itinaas. Ayon sa mga tindero, posibleng tataas pa raw ang presyo pagdating ng Huwebes Santo. Samantala, pagkumpirma rin ng mga ito na nananatiling matatag ang produksyon ng mga fish products lalo na ang mga higit tinatangkilik ngayong panahon ng Kwaresma. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raka. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.